around 5 a.m. We're going to Field of Dreams, New Jersey, Millville. A few moments later. Dito kami ngayon sa Walmart. Tapat. Adir eh. Importante ng iklog ba eh. Lugit. Tara. Brown egg? Sa may gwapo, brown? Kanina. Kuha na lang. Akab na lang, Jay. Oh, amang akab. Pangutana. Where is your meat section? Shush. Zero daw. Oh. Sorry ka. Sumari. Ay, Doc Martin. Doc Martin ba? Doc Martin. Shush. Murang-murang lang. Bitin. Shut up. Pero grabe mo rin mo patik pero ba? Buti man daghana deh. Ulira. Terus ana pamutang ron Jay. Dire. Oh, USA. Oh, nasag daw. Few minutes later. Nanila Dangerous driving on board. Oh, ito lang. Ako rin mo yamar 0.7 miles left turn, 0.7 miles. Tama na. Yo. Oh, hello. We just got arrived. Pinky. Nakasing ko na Jay. Mula. Hello, morning. Yo, what's up? Say hi. Hi sa mga guys. Jay, pwede mo siya ibot na nung kanil. Itom na ko, Jay. Ulat sa mga guys. May magpa-register. Drive. Why, kao ba na mo si Jason Mumungan? Ha? As likod. Mumungan. Mumwa. Jason Mumua. YZ 250. Dito lang, sok-sok na diyo. Ya, sulod ya. Few inches later. Ayoko matatakot ko. Isang araw ng tag-ulan, kanyang damit ay ayaw maputikan. Kay tingkat na kasuotan, tanda raw ng kanyang kalinisan. Pinapagtas ang mahaba
Tulo, niya murag na anay kuan. Lasa kaya mga tambutso. Templado na lang. Oil, gas, bitito, BP, mana mga flavor, BP. Tuti. Kunya ang paano ba niya aling dangerous? Ang kamot mo ikura wala Bawal ka na ang luwag. Himog waglo. Shoutout sa Walmart kayo. Kumi, may damit. Oh, oy Walmart. Iuli na muna after we use this one. Factory defect. Uy, mantika. Unsa day ka? Ano ka? Kamot na kayo. Huwag magkadalag luwag. Ano yun? Buyas! Ready? Aw, gilapay na guys. Doy! Gadagan! Buskitan ko dahil na siya, buskitan. Oh. Mga ERPs, susubukan natin ngayon ang CRF 450R. Nagamit ko na ito before, but sa race, real na race track hindi pa.
live na. Bihis lang muna. So mga ka-herbs, we're headed to our home now and we will ask our friend of mine. So coach, trainer, mechanics, what can you say about our riding today? Siguro kan, siguro ha. Ay, siguro ano ya. Japanese in Japanese. Toyo asili Ayos kayo, ayos kayo konnichiwa. ride karon. Angay rin sa mga pro nga sama nila Janji ug si Sus. Paribuchik, mga pro ni sila. Para to siya. Mga best. Before we go home, we will go to Wawa. Wawa to buy some motherfucking smoothie, or in the Philippines we call it shake. So, brah! Dito na tayo ngayon sa Wawa, no? So, we have 1 hour and 30 minutes left before I got to my home. So, food trip na tayo ng burrito and my smoothie. Doon na lang muna magtatapos ang ating kwento. Samahan nyo pa ako sa sunod ng mga vlog. So, don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell. Once again, this is Herb J. Bye-bye!